Hello mga kabongs, sa araw na ito magluluto po tayo ng beef pares. Ito ay natutunan ko lang sa YouTube Academy para meron tayong panghapon. Let's go! So kanina pinalambot po natin tong karne ng baka. So mix na po to, meron yung taba ng baka, meron din yung pangbulalo, meron din yung pure na laman. Hinalo-halo ko na para masubukan kung pwede ba. Ayan siya. Anise, black pepper, so after an hour po ng pakulo, malambot na po to. Kung napansin nyo, may malaking slice dyan, yan po yung pangbulalo, so sinadya ko po yan. And then wag lang po natin yung itapon yung pinakuluan niya. Gagamitin po natin mamaya. Ang gagawin po natin ngayon is magpapainit lang tayo ng pan. Tapos later on magsusutay tayo ng mga spices, and then after is ibabalik na natin ulit yung mga karne ng baka na napalambot natin kanina para mahalo na siya sa mga spices natin.
maglagay na din tayo mga kabongs ng ating soy sauce. Then magdagdag po tayo mga kabongs ng brown sugar. Ayun, tansyahan lang po. Maglagay na din tayo mga kabongs ng magic sarap. Then yung ating pong cornstarch pangpalapot. Naisip ko po mga kabongs na malamig na pala yung kanin. So ngayon ang gagawin po natin, una mag-scrambled egg lang ako. And then magigisa tayo ng rice. Lalagyan ko ng yung alamang. Then ilalagay ko yung itlog na in-scramble. Para yun yung pang partner natin sa niluto nating sabaw ng baka. So ayan mga kabongs, luto na po tong kanin natin. Ulitin ko lang po, ang nilagay po natin dito is alamang, yung itlog na in-scramble natin, and then yung fried garlic.